Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Ako po si M, 26 years old at mula po dito sa Valenzuela City. Hindi nyo man alam, matagal na po kayong bahagi ng buhay ko. Dalaga pa po ako, nakikinig na po ako sa inyo kapag binubuksan ni Papa ang radyo. Ngayong 2 na po ang anak ko, nakikinig pa rin po ako sa inyo. Sa totoo lang po, mahirap maging full-time mom, lalo na kapag nakakaranas ng postpartum. May mga araw na tahimik lang akong umiiyak at may mga araw na pagod na ang katawan at isip ko. Salamat sa Love Radio at sa inyo dahil kahit papaano, napapawi ang pagod at stress ko bilang nanay. Kaya naman na magkaroon ako ng pagkakataon, naisipan kong sumulat at humingi ng payo. Salamat po kay Diego na nag-reply sa chat ko kung paano ko ba ipapadala ang sulat ko. Ganito po kasi. Board passer po ako ng criminology noong 2020. Pangarap ko pong maging pulis pero dahil sa problemang pinansyal, hindi po muna ako nakapag-apply sa PNP. Sa halip, nagtrabaho po ako bilang isang sales clerk sa mall. Matapos ang 7 buwan na kontrata, doon ko po nalaman na buntis ako. 3 buwan na po ang baby namin noon ng boyfriend ko. Hindi po naging madali ang pag-amin sa mga magulang ko lalo na't gusto nilang makapag-focus muna ako sa career at makapagsuot ng uniforme bilang pulis. Sa huli, tinanggap din po nila ang sitwasyon at nagsama po kami ng boyfriend ko. Kaso hindi kami tumagal at wala pang 1 taon ay tuluyan na ring naghiwalay. Nagtrabaho po ako muli bilang warehouse checker at office admin. Dito dumating sa buhay ko ang isang bagong pag-ibig. Binata siya at masasabi ko pong tunay akong pinagpala dahil hindi lang po ako ang minahal niya. Mahal niya din po ang anak ko. Siya po ang nagpakatatay sa bata at pumuno sa lahat ng pagkukulang ng tunay na ama nito. Tinanggap at minahal niya po kami ng buong buo. May anak na din po kami at 2 taon nang nagsasama. Magpapakasal na po kami ngayong taon. Ang problema ko po ngayon, hindi po sinusustentohan ng ex ko yung anak niya sa akin. Nilapit ko na po ito sa public attorney's office pero hindi po siya sumusunod sa kasunduan namin. Ang rekomendasyon po ng abogado, magsampa daw po ako ng kaso. Kakasuhan ko po ba siya o ipagkakatiwala ko na lang po sa karma? Yung isa ko pa pong tanong, tama po ba na mas inuna ko ang pag-aasikaso sa pamilya ko kesa abutin ang pangarap kong maging pulis? Gusto ko din po sana talagang magtrabaho at magkaroon ng sariling kita para naman makatulong sa partner ko. Pero paano naman po ang mga anak ko na ako lang ang nag-aalaga at nag-aasikaso?
Maraming salamat po sa oras at sa pakikinig sa kwento ko. At sana po mas marami pa kayong mapasaya at matulungan sa pamamagitan ng programa ninyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, M. Ikaw ba yung nag-message? Nagre-reply na ako. Oy, sasabihin ko sana, wow, nagre-reply na si Diego Bandido. In fact, ikwento mo, Jegs, yung isang nagbigay sa'yo ng message na singer-songwriter. Yes, oo. Itong meron din pong nag-message sa akin. Yung nga nagre-reply na ako. Nagre-reply na siya. Very good. Oo. Tandaan mo, sasabihin ko sana Chopper Tandaan mo, Jegs, na isa yan sa mga naging pagkukulang ni Chopper dati. Oo. May mga racket kaming hindi napuntahan dahil hindi siya nagre-reply. Oo. So Hindi. mag-reply ka talaga. Anyways. Nagre-reply talaga ako doon sa mga, yung nag-i-engage into conversation. Kung minsan, di ako nagre-reply kung pabati, greetings, yung mga okay. ganon. Oo. Pero pag halimbawa may mga tinatanong, Ayan, ganyan. oo. So, eto isa sa mga nag-message sa akin, si Conan. Ayan. Tawagin natin Conan, Detective Conan. Ayan, ang sabi niya ay isa siyang CKD stage 5 patient. Okay. And Okay. Hirap na yung nilalungunan ko. Sige, magkwento ka lang. candidate na po siya ng for kidney transplant. Ayan. So, sabi niya, sir, pwedeng may song po ako na ginawa. Baka makatulong po na ma-play sa Love Radio. Siyempre, sinagot ko naman kung paano yung proseso kasi wala talaga po sa amin. Baka makinig kayo wala po sa amin. Sa kahit Yung sino pong desisyon. DJ, correct, na Oo. i-message po ninyo Mhm. tungkol sa inyong mga kanta, dahil alam po namin napakaraming talentadong Pilipino, wala po sa amin ang desisyon. May proseso po siya. Correct. So, in-explain mo. In-explain ko yon. Pero, pinakinggan ko pa rin yung awitin niya. Nung napakinggan ko, sabi ko, ang ganda ng song. Ang ganda ng kanta. Oo. Ang ganda ng boses niya, yung atake niya, Oo. na kanina pinatugtog natin, di ba? Oo, yun. So, sabi ko, personally, nagustuhan ko yung kanta mo, pero ang kaya ko lang gawin is to recommend. Correct. To recommend Recommend to the ko boss. sa boss. Sa Ayan. approve. Oo. Yan. So sabi ko, boss, ito napakinggan ko, maganda para sa akin. Pero yung boss pa rin yung last Final na say. final say. So, Correct. yun. So, to cut the long story short, nagustuhan din ng boss, kaya na-approve. Kaya kanina, napatugtog natin yung awitin niya yung Bakas ng Gabi. Ayun. Oo. So in other words, nagre-reply na si Diego Bandido. Yan. Very good. Oo. Very good ka dyan. Alam mo, ganyan ang mga eksena, mag-reply ka. Kasi may mga iba dyan magtatanong anong gusto ninyo. Pag hindi nagre-reply, hindi natin masasabi kung anong gusto natin. Tapos ngayon, etong tambalanisa natin na si M, mukhang sa'yo nag-message, nagtatanong kung paano magme-message siya sa Ayan. kumikinang na tambalan. Oo. So here we are. Ayan, eto Diba? na. Nakarating tayo dito sa Nakarating na Burnay. tayo, correct. Nakarating na ang kwento ni M sa mahiwagang Burnay. Ayan. Okay. Ang gusto kong sabihin sa iyo, M, binabasa ko pa lang yung kwento mo. Ako mismo gulong-gulong-gulo na. Aha. Kasi parang ibig sabihin, ba't ako naguguluhan? Kasi ang dami mong Ang daming gustuin. Oo. Ang daming layers ng kwento. Ang dami mong gustong gawin, ganyan. Sa buhay ko at sa buhay ng ibang tao na nakita ko at na-witness ko, at truly, because it's my favorite biblical verse, Isaiah 60:22, when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Naniniwala ako that there's a perfect time for everything. Yes. So yung tungkol dun sa pagtatanong mo na tama ba na inuna ko yung pamilya ko versus yung pangarap kong maging pulis o pangarap kong magkaroon ng panibagong career, hindi naman po napapanis ang mga ang mga pangarap. Feeling ko hindi siya napapanis. Alam mo yung talagang siyempre may takot ka lang na pag matanda na ba ako, bagay pa ba to sa akin? Ako ilang beses ko inisip, Jegs,
sabi nga natin, mas malapit na tayo sa edad na 50 kesa sa 40. So, ibig sabihin, minsan, pagka ako'y tinatamaan ng boredom, sabi nga, an idle mind is a devil's playground. Kapag wala kang ginagawa, nabobore ka, ang daming kung ano-anong pumapasok sa isip mo, ini-injectan ka ng demonyo naman kung ano-ano eh. Totoo. So, nag-iisip-isip din ako na parang, ang karera ba ng pagiging isang radio DJ hanggang dito na lang? Meron ba siyang timeline na pagpa 50 na o pag 50 na pataas, tigil na, ganyan. So, may mga ganun ka pero wala naman pong age limit sa totoo lang. Totoo. Hindi naman po talaga sinabi na hanggang ganito lang ang edad ng ganitong trabaho. Meron mga particular na trabaho, like, I don't know, kung ano yung mga particular na trabaho na may age range lang. Siguro models. Ayan, oo. Baka. Posible. Pwede. Pero may mga model na rin din na may edad eh. May edad pero maganda may pa rin. binabagayan din Correct. eh. 'Di ba? Minsan nililimitahan mo ang sarili mo na hindi ako pwede maging model kasi nasa heavy side ako. Pero meron mga model na nasa heavy side na. Yan, may Minomodel mga damit na rin yung din na ano. correct. Yung 'di ba na mga extra large, 'di ba? So and more. So kung hindi pa kasi napapanahon, hindi pa talaga uukol yan. Yan, tama. So wag ka munang ma-stress sa idea na nakalimutan na gustong-gusto kong maging ganito tapos hindi pa siya nangyayari. Maaari kasing sa ngayon, one at a time lang para hindi masyado isa-isa lang. nakakataranta, correct? Masyadong sabog Oo, yung masyado madami. sabog pa naman kami ngayon. Kaya nga, kasi kulang kami sa tulog, kulang pa ako sa boses. 'Di ba? So, kalmahan mo lang because eventually, kung talagang meant na maging person in uniform ka, meant ka to serve the country in uniform, it will happen. Oo. Kung hindi man, you are meant to serve but in another form. Correct, oo. Yun naman talaga. Yung minsan kasi talaga may mga plano tayo at feeling natin pag ang plano natin hindi natupad, parang it's the end of it. Hindi. Yan. God's plans are always better than our plans. Oo, kasi ako nga, plano ko dati, gusto kong magpare eh. Oh, Nakapasa na ako sa exam lahat-lahat. ayan. Siguro... Hindi talaga pwede. Walang mag-sponsor sa akin Wala kasi siguro hindi ka meant dyan. Oo. I mean, of course, kapag ka naging pare, nakakatuwa naman talaga yun. Isipin mo yun, magkaroon ka ng kaibigang pare, anak na pare. 'Di ba? Kung ako 'di ba, halimbawa mas madami yung anak ko, gusto ko isa doon maging maging obispo, 'di ba? Hindi natin masasabi why not. Kaya lang siguro in your case, Chegs, mas naging, hindi ko sinasabing hindi magandang kwento mo pag naging pare ka, hindi yun. Pero mas naging maganda yung kwento mo. Oo. Kasi, mas sinubog, kumbaga. Oo. Iba yung kung paano ka nag-serve in another form. Yeah. Pero bago yun, ka muna, Oo, masamang masamang tao. tao. 'Di ba? So may ganung twist na, may ganung drama. Kumbaga, nagiging credible witness ka sa glory ni God. Ganon. Oo, na ito yung ginawa niya sa buhay mo, yung transformation na nangyari. Correct. Yun yung sinasabi natin na minsan may mga pangarap tayo para sa ating mga sarili na syempre gusto natin matupad yun. Pangarap natin yun di ba? Kaya lang, hindi pa panahon. Baka hindi pa ngayon. Pwedeng mangyari pero sa susunod na panahon pa. Kung kailan ready ka na at ready na ang lahat ng sitwasyon. Oo. 'Di ba? So ngayon baka hindi pa. Or yun nga, you will serve in another form. Correct, oo. 'Di ba? So kalmahan mo lang. Kine-create pa yung kwento mo kasi at the end of the day, it is God's will ang masusunod, hindi yung sa atin. So kalma ka lang. So ngayon, pamilya muna. Yung isa mo pang tanong kung dapat pa bang demanda, yung mga ganyan. I think kung nasa PAW ka naman, wala ka naman babayaran eh. So kung yan talaga. Na-stress na si Nicole. Nasistress ako kasi alam mo yun, ito yung nakakalungkot na minsan papabayaan na lang natin kasi masalimuot pag nagkaroon ng kaso. Yun talaga yun. Ang tagal. It's very draining emotionally, physically, financially kung hindi ito under PAW ha. Swerte under PAW kasi walang bayad. Ikaw na yung agrabyado, ikaw pa na-stress. Ikaw pa yung nasistress. Diba? Kaya doon ako, napabuntongin nga ako kasi ikaw na nga yung agrabyado, ikaw pa yung magsistress sa lahat ng gastos, emotional. Kaya yung mga iba, diba, like I have so many friends na, hindi man so many, baka sabihin nyo, diskrasyado yung mga kaibigan ko, pero I have mga friends na gusto nila kunyari ng divorce, na okay, annulment, na hindi nila magawa kasi ang haba ng proseso. Usap-usap na lang tayo, diba, yung mga ganon. Kaya,
gets kita kung bakit nalilito ka kung ano ba, dapat ba ituloy ko pa ba ito, yung advice sa akin na magkaso para talagang seryosohin niya na yung pagsusustento, mga ganyan. Pagdasalan mo yan. Ayan. Pag-isipan ng maigi. Dito kasi kailangan to ng ng mga mambabatas natin eh. Hello po. Ayan, so isa Shout to sa out. isa to dapat sa mga pinagtitibay na batas na halimbawa, yung mga inanakan. Tapos Oo. tinatakbuhan na dapat managot talaga sa batas na hindi yung kawawa na yung naging biktima na, siya pa yung hirap na hirap paano Tama, habulin. tama. So dapat siguro dagdagan ng pangil yung batas. Yan. Wow, makapag-suggest. Kala mo naman, ang buting citizen. Yan tayo. Ganito pa kami pagwala sa tulog. Makapag-suggest naman, 'di ba? Pero totoo, hindi siya madali yung kasi yung pagkakaroon ng pangil, it Oo. will take time. Ilang generation pa 'yan. Oo. Ang daming nabebend na rules. Oo. Yun yung katotohanan, 'di ba? Kaya pagdasalan mo 'yan na mapunta ka dun sa tamang desisyon kung papaano nga ba. Kasi ultimately, ang gusto mo lang naman mabigyan ng sustento yung anak mo. Correct. Ultimately, yun naman talaga yun, 'di ba? Tama. O siya mga kabisyo, kasama pa rin po ang kumikinang na tambalan. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala.